Samahan niyo lang po si DJ Lala Banderas habang yumuyuko si Robin Shena, si Totoy Bato. Hindi naman dyan sa harapan yung camera ko. Kaya kahit hindi kayo yumuko, okay lang. Andito pa po yung mga panghapong DJ nang gugulo pa. Mga pagod yan, masakit na yung likod. Anyway, idiretso na natin to sa ating Feel Good na tugtugan. Again, kasama niyo na po DJ Lala Banderas para sa aking programang Sakto, Klaro, Diretso. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio, the station that makes you feel oh so good.